mo lang idol at ikay kanyang pakikinggan. Isumbong kay Pangulong Dagong sa 93.9 IFM. Idol! Oras na para sa ating isumbong kay Pangulong Dagong. Kasama mo pa rin si Ate Chrissy. Let's all welcome Pangulong Dagong! Maayong udto kaninyong tanan sa iyo, ma'am. Magandang araw po, Ma'am Chrissy. Mas maganda pa ako sa araw, Pangulo. Dilaw na dilaw talaga si Madam ngayong araw. Oh yes! Kasi sabi nila pag ghost month daw, bawal magsuot ng mga dark colors. So I'm wearing yellow. Kaya pala, sus, nakikitim pa naman ako. Kaya pala takot ang ghost sa akin. Anyway, sa lahat ng mga idol natin na kakatutok lang at mga sumbongero at sumbongera na is magsumbong, standby po kayo, and most especially To all the girls I love. yan, standby rin kayo dyan, mga ladies and gentlemen, and let's begin. Let's begin. Para sa inyo mga kasumbungan, tumawag lamang sa 8584-5545. Mag-text sa ating text line 0939-706-2816. At pwede ka mag-comment sa ating Facebook Live. Live na live kami ngayon. IFM 93.9 Manila. Okay, go ahead, ma'am. Let's begin with the caller. Caller, hello. Hello. Hello, caller. Binagsak ni caller. Wala sigurong load yun. Okay, go to the live. Go ahead. Okay, our first sumbonger is Dwayne Aliazar ng Pasay. Pangulong Dagong, isusumbong ko lang po yung kinain kong dinuguan. Bakit, Wayne? Parang fresh na dugo po yung nakain ko. Hindi pa po yata luto. Okay. Kaya yan ang sinerve sa'yo, Dwayne, kasi mukha ka raw vampira. Grabe siya. Next. Another sumbong is from Katrina Perez ng Taytay Rizal. Pangulong Dagong, isusumbong ko lang itong ECQ na to. Bakit, Masyado Katrina? po akong tumataba. I-quarantine mo ang bibig mo. And social distancing sa inyong refrigerator. Oh yes. Next. Isumbong kay Pangulong Dagong. Another sumbong is from Emelita Soy ng Quezon City. Yes, Emily. Pangulong Dagong, isusumbong ko lang yung tricycle driver dito, nililigawan po yung anak ko. I think nagsiselos ka lang, ma'am. Kasi hindi ikaw yung niligawan. Ganon. Next. Isumbong kay Pangulong Dagong. Okay, caller. Caller, hello. Hello. Yes. Gandang Hi. tanghali. What's your name? JV po. Taga saan? JV. Pasig, Pangulo. Go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong. Pangulo, Yes, JB. sumbong ko lang si Tito Bong. Bakit? Oh, Bakit hanggang ngayon hindi pa bumabalik yan? Baka nakalunok yun ng kalawangin na espada. Paano mo nahulaan, sir? Baka sa'yo yung kalawangin na espada. Ay, ay, ay. nako ha. Di ba? Ang isda nahuli sa Bunga bunganga. nga. Kung nakalunok na espada yun, edi sugat ang alangala nun. Ikaw talaga. Tito Bong will be back by next week. Probably I guess. next week, no? Yes. Siyempre, may protocols po tayo. Bong, be ready. Marami nang naghanap sa'yo dito, Bong. Mangungutang na naman daw sa'yo. Kaya nga siya nagkasakit dahil sa mga umuutang sa kanya. Na-stress po si Tito Bong. Nahurot na imong cellphone ng pautang. Okay, next, ma'am. Ito. Hello.
Yo! Oy, Bakit galit ka? Ano ka ba? sino to? Uy, Oh! galit ka? Ha? Pangalan mo? Wait! Ha? Wait! We, Alam ko may liquor ban, ba't nakainom yan? nakalusot tong... Okay, taga saan? Katundo! Tondo, go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong. Sumong ko na ng wawag! Yung Wawag! Lasing na naman kagabi! Yung hubog, lasing kagabi. Yung wawag! Alam mo, pasalamat ka at wala yung taga-barangay dyan. Bawal, liquor ban ngayon, ha? Nakalusot ka talaga. Uminom ka na naman siguro ng... gin bilog. Gin bulag. Alin? Wawag? Pababain mo muna yung amats mo, ginoo ko. Isumbong Oh, kay isang- Pangulong Go ahead. Dagong. Okay, another sumbong from Christine Uy ng Quezon City. Go ahead. Susumbong ko lang, Pangulo, yung boyfriend ko. Bakit? Ang sabi niya, bibilhan niya lang ako ng pagkain. Tapos hindi na bumalik. Bigla na siyang naglaho na parang ghost. May iba na siyang kinain. Or pwede din. Ayaw niya lang mag-share ng food. Yung pagkain mo, kinain na niya. Oo. May kinain pa siyang iba. Okay. Hello. Hello. Hello, good morning. Yes Tita po. Crazy. Yes. Pangulong Dagong. Who's this? Si Jun po ng Quezon City. Go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong. Pangulo, Jun. ba't ganon yung misis ko? Bakit Jun? Pagkasasahod na ako, napakalambing niya. Okay. Aha. Pagkatapos na may bigay yung sahod, masungit na. Jun, alam mo kasi, ganito yan. Huwag mong ibigay lahat. Huwag mong i-remit lahat. Hati-hatiin mo. Para pag mainit ulo niya, remit ka. Siyempre lalambing yan. Tapos, iinit na naman ang ulo kinabukasan, remit ka ulit. Hindi, para mawala ang init ng ulo niya. Tapatan mo ng therapy. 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 Okay, ha? Salamat. Sige. Next. Isumbong Okay. kay Pangulong Dagong. Ikaw, ma'am, pag wala kang pera, mainit ulo mo. Masaya ako pag wala akong pera. Posible, ma'am, mayaman ka man. Okay. Next. Hello. Hello. Hello? Suko ka? Pangulong Dagong. Kinsa man eh. Sino ito? Si Dudoy ito, Dudoy. Taga saan? Taga Binondo. Doy. Dudoy. Doy, wait, tikoy dia, Doy. Dagan. Tikal dia. Tikal, tikoy, dagan. Go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong. Isumbong ko lang si Junior na nagtago ng adobo kagabi. Hindi ka binigyan. Hindi. Alam mo ba, ulamin niya pa yung 1 linggo yan. Adobo, matagal mapanis yan eh. Hello. Hello? Ano bang trabaho ni Dudoy? Taga-tika lang, Pangulo. Ay. Yan si Junior, may pagkaburaot yan. Kaya may uulamin niya pa yan. At ang estilo pa niyan, ma'am, ganito yan. Pag magkain yan, maraming kanin. Oo. Puno ng kanin, pero sa ilalim ng kanin, nandun yung adobo. Tinakpan na niya. Iba din. Ingat kayo dyan sa Binondo, ha? Sige. Sige. Tikal lang diya. Next. Okay. From our live naman. Go ahead. From Mike Neil Espinola. Pangulong Dagong, isusumbong ko lang yung katrabaho kong si Joel Abuela. Bakit? Parang parot, kahit hindi ka usap, sagot ng sagot. Ikulong nyo na at kulayan nyo. Isprehan nyo ng pangkulay. Oo. Ikulong nyo na, tapos turuan nyo na rin. Color green, red, and yellow. Yes. No. Turuan nyo rin ng pangit. Ganun, bakit ba ganun ang tinuturo sa mga ibon, ma'am? Ang bilis sila makatuton. Pagpangit. Pag pangit. Pangit.
Ikaw, ma'am, may parot ka. Anong word ang ituturo mo? Ang ituturo ko, juts. para pag di niya matanggap, ipapakita niya kung juts ba talaga. Parang ibon yata ni Tito Bong yan. Yes, because I miss Tito Bong na. Kaya pala. Oh, sige. Okay, next, ma'am. Go. Diyos. Siyempre, maaasar yung lalaki, di ba? Oo. Anong Diyos? Tigni. Sabihin naman ng ibon, ay, Diyos nga! Hello, Diyos. Diyos. Tinawag mo kasing juts, Ikaw kasi, binaba. ma'am, na ano ako ng Diyos mo. Go ahead. Okay, another sumbong from Cristalline Suarez ng Pasay City. Go ahead. Isusumbong ko lang, Pangulo, itong aking asawa. Bakit? Ang lakas humilik pag natutulog. Kailangan daw, ma'am, sir, pag may humihilik, ang katapat ay halik. Ganun. Para tumigil ang hilik, dapat may halik. So hindi na siya makakatulog, kakahalik dun sa humihilik. Pero at least, wala nang hilik. Baka mamaya kung saan mauwi yun. Ay. Next. Isumbong kay Pangulong Dagong. Okay. Caller. Ay, binaba. Next. Ito, may nagsumbong ang yung uniform daw niya na pang-guard, pag isuot niya, nakakaantok. Bakit? Pag hindi niya isuot, hindi daw siya antukin. Team Pogi Mike ng Team. Ito mga secure natin to. Oo nga Baliktarin niyo, sir, if hindi talaga kayo makatulog pag uwi niyo, mag-uniform kayo. Sigurado, tsak yung tulog kayo dyan. Doon kayo mag-ano. Kausapin mo yung boss mo. Boss, mag-civilian lang ako para undercover ang peg. Kasi hindi ka maantok pag wala kang uniform. Oh, yeah. Ganun lang yun. Okay, last. Another sumbong from A.G. Avelino. Go ahead. Isusumbong ko, Pangulo, yung girlfriend kong Uy. si Ina Rose. Bakit? Lagi po kasing galit. Wag kang pasaway, iho. At librehin mo yung girlfriend mo para lumamig. Milk tea lang katapat niyan. Milk tea at wings. Milk tea at wings. Punta kayo sa may Antipolo. May showings doon at I rub you milk tea. Dito ka sa Novaliches na ay milk tea ug wings. Ano lang. Isa, nag-text si Maskulada. Unya, ang celebrity. Okay. Anyway. Para hindi mainit ang ulo ngayong araw na ito, sabay-sabay bigkasin ang onod, bokog, onod, boto, laman, boto, onod, bokog, onod, boto, laman, boto. Paorasyon kay Jerry Cubilas dyan sa barangay sa Quiapo at kay Micaela Paharoha. Magpabaksin na kayo. Kay Hana Herusa Magpabaksin na kayo. at kay Miraflor Mandin. Magpabaksin. Pati na rin kay Gerald Escosio Magpabaksin na kayo. at kay Jeffrey Chio. Magpabaksin na kayo. Paorasyon din sa nagagwapuhang Purya si gago. Anthony Esguera at kay Michael De Mesa. Pag sure mo. Gwapo mo, pag sure mo. At ang kanyang kawork, Romel Ferrer, nakakadistract daw ang itsura. Siyempre, pag nakakadistract ang itsura, yan ang tinatawag na abstract. At kay Papa Bex ng Paranaque, magandang tanghali sa inyo mga taga-Team Pogi. At lalo na si George Simeon, mga taga-CG Pet Shop.
At si Dondon, role yun, niya sabi bagumbong, masaya siya dahil bakunahan na raw siya. Akala niya raw kasi walang bakuna, walang ayuda. Orasyon din dyan kay Donald Michael Batuka na nakikinig Batukan. sa West Crame sa DITL. Pati na rin kay Mika at kay Renz. Paorasyon daw sa mga tirador ng panis na alak. Kay Jovit, Ryan, Verson, Junjun, Larry, Dave, John. Wala kasing pangbili kaya tumira ng panis na alak. At pati na rin kay Michael Son Francisco at sa boyfriend ni Tan Ola na si Jonathan Valle. Wag na daw panay selos. Pangulo, oras na para sa ating last talk. Go ahead. Ano ang pipiliin mo? Adobo o sinigang? Adobo. Adobo ang agahan. Adobo. Okay na yan, ma'am. Kung sinigang agahan para Ano ang ang aga mga sim. Ano ang pipiliin mo? Yes. Maganda o matalino? Bahalag maganda basta matalino. Hindi. Siyempre, maganda na. Ayokong magpapaka-plastic. Last talk. Ano ang pipiliin mo, Pangulo? Maulan o maaraw? I'll go for maulan. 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 Masarap matulog pag maulan, ma'am. Mas gusto mong basa? Yes. I like it when it's cold and wet. Outside. Inside and outside. At the last but not the least, Yes. sino sa tingin mo ang mahilig mag-goodbye? Ang mga jowa o ang mga DJ? Mahiling mag-goodbye ang DJ. Bakit? Kahit hindi kay jowa, nag-goodbye eh. Goodbye for now, bukas ulit. Ganun ang DJ. Tapos, masakla pa nun. Oh, Jowa mo pa yung DJ. nako! Nag-goodbye. Nako talaga. Ikaw, ma'am, dry or wet? Mas gusto ko wet. Ay, ay, ay. Para laging fresh. Wet ang, okay. Wet for me. Wet ang puwet. Anyway, maraming salamat, Ma'am Chrissy. Thank you then for having me every day, Pangulo. Salamat din. Wala pa si Bong, pero thank you. Sana ay natuwa pa rin kayo sa amin, mga idol. Oo nga. Up next, mas matutuwa daw kayo sa kanya dahil number 1 DJ daw siya. I don't know if you agree. Si Mang Kanor. Number 1 DJ daw siya. Tingnan natin. Susunod po yan. Dito sa 93.9. IFM. Idol. Ay, ay, ay. Mabuhay po kayo. Hanggat gusto nyo. Sa oras na 11:50. That time check was brought